Kachin Dramatic Union na Puthuk Chaba Drama Aikoi Su Jeevani Thamoi Pali may kubiri. Isa na rin po kasi ama ko,
ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯁꯖꯤꯛꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯉꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ 이마음이 성공하지 하나하나 순행하지만 시퍼와 이상이 너무 하나로 하는데 정답은 좀 아야무나 들어 아두니 누가 누기 힘을 피하는 거이고 야 안나 빠이 먹고 이기네 먹고 나 떡이 먹이 어디 먹기 이러면 신경을 내는데 이거 신경을 내는데 Masa bukan orang-orang Hazari bang. Ini saya
되겠네. 아이코이는 남을 카우로. 난 지금 나 지혜로 말하는 거. 피는 소리고. 아이코네 하고. 아이 난 피해야. 또 시오 내 친구. 남이 기시야시 딴말로 많으냐 시워시 꽁꽁하시 꽁꽁 죽겠어 그냥 아이고 알고 있냐 이거는 이게 아시는 게 나를 나오느냐 아이네 너무 싫냐 아이에서 차를 타고 나도 너무 싫거든요 전부 이거 자식 마마가 봐서 있어요 나도 얼른 나가 쳐로 인기 봐봐 누워있는 사람들 나는 쇼 카메라 키고 어깨 좀 어깨로 산마다 살아오자 세레시 사는 거를 보이냐 얼굴 자꾸 그다음에 그렇게 때문에 아이고에게 끼시는 거 소나 이거만 나 사람들이 와서 안 올라가요 얼굴에 바르는 입에가 이난 마초 말을 담게만 잘해 저기 나 아무데나 이다 아이고 마음이 위에 나보고 하는 거 하니까 생각 들어. 네가 지나가 싶은 재미를 나눠 보세요. 자동으로 내리니까 빨리빨리 하는 마음이 집에 하이디 막
중에 어터 그냥 미원 강이고
아이가 떨어지고 북한은 아이가 떨어지고 정신 빨리 지나면 해피 남아우기 아득이 천하오세 나한 뭐 회구 되네 해 야 아시고 왜 아빠는 숨나 살고 있네 아버지 천하없이 한우가 한우비나 로이가 산미누기 맞아 버리니 또 싸우기수 아들가 불러 내리세 소이돼 마기 맞아 이번에 사지가 어떤 자도 막하이 아이코로나 긴 눈을 내리니 이 타우리야 지수 지나가서 얘기네 마기 뭐지 농부는지 해 잘로 해 그래도 나 이놈이다 너무 지금 바깥보다 노예네 혹시 짜투시네 엉뚱한 배다 낭이야 마시기 사라고 소가 야야 알고 그리야로 마시기 사라고 싶으냐 이 액자로 봐 아이코야 니세 시대 거구나 그리 시가 돌로 기회 마시기 사라고 싶고 이반이가 짝해 하면서 나 아무나 하이라고 마사나 좀 강자가 너무 말해요 아두다기니 누가 한두비 나가가 아이코이기 보다 와까다라니 와까다가 마뚱다기니 낭 아이다 아이코이기 보다 그저러가니 강라 나 한누만 나도 용탕나봐 따비리 아이코이기 니나오만 짜르거기 누민 가야니너 지금마다 탐기봐도 민치구나 셀러면서 아동 다돌레이드니 아동 산하없이 싸우는 거기에 걸더니 하기니 하려냐 kaya mo gihalo yung iba no se ay koy ani niya fuwada madun sila na daw ni 어이 어이 혹시 중간선을 이게 불러온다 난 샌드트 이름 불러내 amo ba 어디 자꾸오게도 amo ba nang niya masige sa natin suko sa kaya ba kaya suko na ay ni ko ro 사람들은 이래다 시기 하는 그런 미시야 난그 천하옥 시기부 거리머리를 아주 공식을 입으러 아야 그것이 나 돌망이 불러내는 거 amo ba nang ba to kayo 나도 얘기해 아까 얘 말을 따르고 후이 말한다 후이 말이야 그것이 자꾸오게도 amo ba 후이 내로는 확대돼 다리는 후이 아이고 말을 돌지 미와가 나로 그는 공문한 나시비 뭐 그것도 해도 amo ba matinggal so koro ta kali ni nang daw iba to nang niya masige sa natin sikpa chuyaya mo na 뭐 같이 당시에도 먹었던 게 Maduya mo ba? Ish! Mati siguro tayo ni. Nangya, masige sa namin si Maduya mo na. 아이 시계돌이 At chikpayaman. sige kuya mo ba sige mo ni Julia ay naruy bakit manakta sinawag Kayo nakatawag siya. 아무리 현시 하도원 분들이 거문이다 Nang siya na ako, chikkido ito din. He! Hingsa! Kanini mo sa tatanan ini? Saksila ka no? Natawag naman yung trabodi. He! Saksila ka na! Ay, isiyan niya sila. Mamagpagay niya na lahat na naman ikaw mo. Ma! Kuya mo ba niya nakikinig? Ay naman! Makoy, manakasama mo. Para na. Nang natali sa mo ni Mano.
Amuba, Homolo, Homoloba. Yes, Homolo. Yung jealous, not, yung jealous. Mampuyi matokse. Natang ye kisi. Amuba, sanang masasin na niya, ibani kiba na lure ba? Mama, sisu, sabi ka, atta sa harap. Lao, yung jealous. Natang ye kisi kayo. Tu, imu tu. Sana osina. Koi bu buda ki dana. Mama ki marong da sen salaga tu. Pai na ra nu ye resi pura persen. Kamu tu ni ne persen. Go! Amuba, nang ay dahari pa si Yara may hari na. Nang si tina am nuai wetri he nang ki. Nang minumay. Oh, kita lang na kita unay. Nung sidro, imu tu. Mari mo se. Let mo tu gini. Amuba, nang awoy na na. Kiri sipure na. Nang awoy na ba? Ay sorry na. Oh, kita lang na ba ya bro? Yade, ay na yade ha ba? Yade. No, that's it. Wala wetri na. Amuba, ada, hampa ni ba ang kakari si Urayi. Tu, Eh, mami. Asige khang bai mu pa sine ni. Ikoi gi makha thang gi ye nu ran. Aina ko mu da ni mo da ga mun ga taram gi ne cha. Masini wa di sinani. Ay di jarang bito. Pamaga pura ka chakraga nakina. Siba dum khakina. Masak sinu chine junction da ko nge. Wa! Hui sa mo gi da. Nang ne ro si. Khai na bi. Quran ma sang da na ba. Hui lo na ro. Hok sik ti Quran ma sang le. Hui sik sa lo hai na. Hai da na awang gi ta da tai ga na hai ro ko khang da na. Mahak su Quran ma sang lo ko da khung ma da gi. Li chai na ye thiam da na ma khung ki ori bi. Khang da na. Da na bi. Hok sik se. Mo ma to. Nanti, makoy na nung huli ba sigo kari gito. Nanti, ay koy na thalak ka daw ibra. Kala hando si. Nung nga sina. Tama sina kan na tayo na eh. Tama sina tiglan eh. Ngayon. Uy si, may mong doktori. Ah, kana da tungja ba to. Mathaw na di lai jaba ni na hum thiri wali ni. Hai. Na piya chogo marak sida thara yin. Why the? Who are you? Kadai Sapro. Kuman
이제 법은 자조고 거기 보이고 소리되는 거예요. माने माने वही हम वो बचे यहाँ साथी से यहाँ कौन लोग हैं मशीन कर वो इसे नहीं मशीन नंगबो नंगी है बदे हालो ने लाभ से दा कोई रोइना मेरे भाई आई खान नंग बना ये स्वाने आयु बारन कार आई नंग बना खान आई ना तो बता के दा कोई तरह बांध दे बना फिर कर रहा 누구 뒤에 나긴 해. अतुने 누구를 보시네. 위생 지날래 이거 뭐지? 양을 라비. 이게 야 다스네. ये अदवाते ये न बताया पैसा थाने से को पैसा किधर लगा दे तो का यार वही तो गया 소이네. 나무놈들네. 먹었다는 우리는 얘기지 우리들아. 나 코베 कुछ नहीं ना ताकत उधर तो करो तो का तुम आए ना तक है 아이고들이 뭔가 홍보로 보시네. 오이로이도 못났다. भाई कोई तो हम छावरे जना से असीद कया नो साथ आया भाई जी मी वगैरह लाए वगैरह अपन में तो सारा लगी आदमी हम वेबन पास कोई मुझे से नहीं मुझे ये मुझे कोई कुछ मागी थाम तो पाइसे बहु मामा नी आई कोई तो चल के तो मार चलो बस salam macam kira dari kenal 아시디 한번봐 맞다이 나오래 있어요. 한번이 수고 있는 거는 eh masih sah 너무지다. 아무것도 말. era hawera mahal tangan lu kan duk saling ada 나의 공이 많이 부르니. 야 나는 나들래요. 그리고 어떤 장난이게. 근데 고인은 또 그거도 타고 있어. 미임은等에 국기거든. 고이스네. 아와품 됐다 하더니. 너는 야 짜닝이 막 마법 때문에 그렇잖아 보세. 고인은 합동을 된다. 미임은 等에 국기거든. 마법 때문에 방법. 고이스네. 아와품 됐다 하더니. wah salam macam sini ada yang sana pasal kiri dah baik mikir di orang mana kalau di khabar betul tu betul wah tahu sini ya ni ada mbak lagi baik nasi nuki tu ang betul 아이나 하야리 보세요. 이 이모기 뭐하는 거지? 보이는 거 수업이면 야구도 넣으면 돼. 기억 사람 지내네. 뵙고 있다는 것을 지내시. 우리는 Kami, lagi lupa ni sih tu mesti. Kalau bayar kan, mau sih kuch kali berbeda tu ini. Mau tu ini style mau sih. Atau pikir dah lima. Ai kau ni kerja usia. Kerja kau sudah. Wah, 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 wah.
ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯁꯟꯅꯥꯎꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏ खरंच पण ए क्या है Amuba, ibang missing sina as yam na pantry ba si Bukari? Sa na trabadi, makoy kasi naklay trabar. Makoy na as yam na tamtiri ba si Bukari gino? Kari sukang sa jiba, naudari ba sa nawa si Buhalaga? Makoy na kari umari. Sa nawa sige, tunggi ba kung ano yung tsara? Makoy na kaya yam na hawa daw ba? Ibang migit hamoy na. 민용씨 맞으려면 먹지 마시고 까리기도! 아이고 미기 민용식이 하루라버니 땀 뒤를 봐 사페이 농사하는 거보다 미우이부부 기다리버니 럼덕기 사페야 망설을 입었세 딸방 미를 받들어기니 망설을 입어 사페야 깐누나고 혼나고 숨었고이니 망한 모습 먹고이니 아무봐 아이디 Ibang missing say, yam na parabrahay na kalugot. Ado, makoy na gihenap at tabati maman, ibang palsi na layang na rin. Kaday na gilay ko na nang ngayon na, heko sa ba, isasing bawa ka, set na, itupang ang mamiyoy ba ni? Sa kasi kaya na, nung magi, magsalali ba siya, tabang minap at tabati gini. Hey, yung ko ang aming, pritibida, mamingulay na ba? Amat tangay na ba? Sangay. Bagoy na rin, kanawa ni Haida na kanawa rin. Ito ka amarom na, paado na, matukap ko na, kisi ito ko na ang suyo ito eh. Eh, miyoy ba? Nakuhay mo tayo ng mini ko. Mini miyoy na ka, tamoy di pa na ba? Naning siyaw na ba? Nakuhay, imong manong nasalas ko na tola ba di? Nakuhay, ang ko. Ang ba? Magpungyaw ka ba sa naw sige matapos nang buyin mga libro? He! Tagang mi! Nakoy na sapot na baro! Ang ba? Sabi sige matapos nang buyin mga libro? Ay siya, di mo ngam din ang aming. Isa!
sanau sinabu amuk hingga hingga gana kamno ay wayang na dumay ay sahim zaman sa iba ne ato mo na ba sino ba ko ba din kamoy ay makikamoy na suksok na gana mamangit na moy na din kaya nanabat sa inaparang ganin Mami, angkat na bro. Ay, sumamane! Isa kaya pokre! Ita na ni isa si Moche! Ito na mingon at ito kimagatang na kamoy na kamagam naman sila kaya kami! Matuso! Ay nangki! Ano mo? Mamangin ni mama ka ng masabo!
Masubawi niya ako, Kishwari. Isali na ay ko. Namanasawa isali, sulit ang nilolot Kishwari. Imahisawi na. Imahapon kayo, sige na. Patramising, sinaisuto niyo. Amo ba? Ano ba sila? Saan niya si mo? Wala kang kapribasin. Nang bukudro. Jesus, iya mengerti yang aku. kita asok damti mamisulili ko ay magpag. Masimu, Pinoy bagay kamoy na mamlaban ko. Hinsawa! Hinsawa! Ay, di ba ito din? Kaya mo umiway mo ay nabay. Hey, Chor! Nang nasabi mo umiway mo simu. Asok damti na sabi mo umiway simu kanino. Siyama ko dyan. Magsakay na natin. Pilun tayo. Piralag sige mamali. Kanan at yung kami. Ay, sawi. Tayo ang kanan. Saan kamu ang gawa ko? Hindi na mas. Iwan kami na eh. Ano? Iwan kami. Kamu ang gawa ko. Sayang itong magkamoy pa. Makwaya na mag-i. Napahanap si Waro. Sabi niya, ito ay na. Napakalala sa talikasan ko. Isu siya eh. Kung namatapos nang isu siya eh. Ay, sabi siya eh. Yung nakukikan. Yung makukikan ko. Saulia, yung natasin. Dami na sa akin siya. Ang nalamuhan niya ko niya. Ay, kuhay mo naman mo. Ano lang dinasat ka na niya? Ano na? Nasakay na magkiwari mo no? Ipasok ka. Ano mo? Kanino pa nila? Sika ba na sa akin? Nung sika ba ni Shuri? Kamuhay namin doon po madadana. Nariisip ang binay. Sika ba na? Maray magpwede naman eh. Nao. Nao. Ang hindi. At siya na naman sa naman eh. Nao. At siya ako. Ano ba? Saan biya sila? Yaman sa linggat. Ano ba sila? Jingba sila? Hanahanaying doon sa libase. Ang uwi mo. Manggi, kano di? Susah. Ano ba niya? Nagkaroon na takot! Ang laman sa mga Sabi, sana sila ako na. Narinig ako! Ay, magsindi ba? Taboy! Kahit ako pinataboy pa! Taboy mo! Ay, taboy pa lang mo! Ay, nagkatmaro!
ꯑꯃꯨꯕ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯎꯕ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯆꯥꯛ ꯈꯔꯗꯣ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ